Datang ya, datang ya, ingin niya magsadya na malapit na ikanyatag ning Ginoo. Sablang kulkul tambunan la, hanggang bundok tatagan la, pamanita itik
Kaya pabengi po. Yabe tala po kung kaya katamong panalangin, deni pong kaya katamong sponsors, ngayon pong misa. Ilapin po di Cherry Ann Coronel, Adela Gonzalez, Luis Betty Rivera, Dr. Michael, Dr. Natalie Rivera, Dr. Francis, and Dr. Luisa Arconcel. Pasalamat na naman pong Edgar and Lourdes and family, Ryan and Sel Martinez. Speedy recovery na pong Janet Manalang, Fernando David Sr., Bernie Mariano. Healing of Math and Ningning Hernandez. At ipanalangin tala naman po ring Kaladwado, Di Godofredo, Domingo Sr., Aurora, Natividad, Maria, Pedro, Josie, Emiliano Sr., Valeriana, Cesar, Robert, Diosdado, Christy Ray, at ding sablang Kaladwa, King Polgotorio. Magkebe, tamo po king dalit apamuklat. Sa labit ng malapit ng tao, humingi man
Kilagining ipam po ning anak, man po ning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, ating pamakyaw gining banal na Espiritu, mantabe ya kakaingan, At kaya ka, Timur, mahipabing kakaingan po, maya pabingi po. Chuta na king katlong bengi tamong bebe pamagsadya para king adon ang kebaitan ng Ginoo. Nya bata nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, kaya katala pangaminan at pagsisyan ting agawatang kasalanan. Anyaran tapa mo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Pauli ning hemi pamananggap, king katuliran at katapatan keka at karing kapatad mi, Ginoo pakalulo. Ginoo, pakalulu. Pauli ngemi pamakyapos kang Jose, king pamaningat na king kamarinayan ding aliwa, Kristo pakalulo. Kristo, pakalulu. Pauli ning maralasming epamanupad, karing utos mo at kapurian, Ginoo pakalulo. Ginoo, pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tatuo, pakaluluhan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ikaming magkasakit king sadyaming pupusanan, paulining pamikasala kay kami menalipan. Itimawa mo kay sana kapamilataning bayong pangabay, ababyening anak mong kay kaming panginayan. Itinginadwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambem at ning banal na Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king anangamba. Makirandam tato, mga mano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro na ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginoo, datang mo rin ingaldo nung kapilan, mamili kung metong ayari, amanibat karing palipi ng David, at maging antiya kaya. Manibalayang mitmong kabiasnan, itang aring ito, at daptana ing matulit,
at ingustisya king kabilugan a kayarian. Potang yana ing ari, mi panataglabili, ring me malening kabilugan ahuda, at mi biebiela, ring me malening Israel, king kapayapan. Mayawus yang ing ginu, ya ing kya katamong talapagligtas. Datang mo rin ing Aldo, nga nang sasabi ning ginu. Nung kapilan, ding memalen, enala kapilan man sumpa kanako, bilang mabie Diyos, amilwal, karing memalen ning Israel, king labwad na ning Ehipto. Nune, sumpala kanako, bilang mabie Diyos, amilwal, karing memalen na ning Israel, iba't king bansa, king Dane Norte, at karing sablang aliwang bansa, nung nukula inukse. Kanita manok na nga nala, king mismong sarilirang bansa. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Miral saing katuliran, king keyang kapanaunan, laganap saing kapayapan, manggaman kapilan. O Diyos ko, ingke kangari, ke kayang turwanan, matul ayalang pamangabiran, king ke kang hustisya, dakayanan me sana, banking mitmong katuliran, ke yayang pamahalan, ingke kang balayan, at karing mayayalipit, ibyena ing katuliran. Sa gipanala, ring pakakalulong, kaya daralong, at ding taong mi paimburisan, amangailangan kasaupan. Lunusa nala, ring may na at kalulu, at liligtas nala, ring alang agyo. Purian niya ing Ginoo, ing Dios ning Israel, apukod papasari, karing makapagmulalang dapat. Purian niyang alangangga,
ing mayupaya ng lagyo, manano na sanang kumatmuya, king ligaya na ing yato. Amen. Amen. Karangalan tayo po'y maya pabalita. Pamuntok ning matuang Israel, talapamiening batas kang Moises king bundok Sinai. Iligtas mo kami kapamilataning mayupaya mong sikana. Inginu mantabaya kay kayo pamamasang king maya pabalita agpangkang San Mateo. Inaya kay Makanyan pangapalyari, ing pangabay ng Yesu Kristo, Maryang Imana at Yose, atin lang pamitangwanan kasal. Bayra ikwang mi kasal, mayakit king Maria, makilamane. Iti milyari king upaya ning Banal Espiritu. Yose, amaging asawa na, metong yang taong banal at makatuliran. Ene buring misalbaga marine, Maria. Inya binalak ng kawanyanan niya mong lihim. Kabang isipan ng makanyan, pepakit siya kaya, king paninap ing metong anghel ning Ginu. Nga na kaya, Jose, alahi ng David, mo pikakunwan ing balawsan ming pakikasala ni Maria. Huling ing kaglina, milyarya, king kapamilataning upaya ning Banal Espiritu. Ibait ning metong anak kalalaki, at ika, ausan ming Jesus. Huling ing magligtas king kayang balen, king kayang pamikasala. Milyari ting sablaban matupad ing sinabi ng Ginu king kapamilataning propeta. Kumagliying meto nga dalaga at ibait ning meto nga anak kalalaki. At iti mayaw siyang Emmanuel nga nawari ing Diyos kaya betaya.
Inyang migising iyos ti parana ignutos na kaya ning anghel ning Ginoo. Peki kasalanan ni Maria, dapat enetegi na ni Maria, ang ganaking bait ne ing metong anak na lalaki, ape malagwan ng Jesus. Ing maya pabalita ning Ginoo, Apoyan kita, O Kristo. Magandang gabi po ulit sa lahat. No? Ako lang ang di naka-face mask. Baka huliin ako ng mga pulis. Andyan, no? Kaya dapat po naka-face mask, lagi naka-face shield. No? Nung pong nag-high school ako, at first time kong mapadpad dyan sa San Fernando dahil pumasok ako ng seminaryo. No? Pagdadaan po kami dyan sa Don Bosco, mayroong isang taong grasa. No? Sa tapat ng Don Bosco Academy, dyan sa may Bacolor. No? Lagi siyang nandoon. Kung minsan napapadpad ng palengke, pag nakakasabay ko, kinatatakutan ko siya. No, kasi mahabang buhok, may balbas, dala-dala, mga bag. No. Actually po, pinangalanan siyang Django. Si Django. No. Nung minsan po, narinig ko yung istorya niya kung bakit nagkaganyan si Django. Si Django pala, siguro di naman niya yun ang tunay niyang pangalan. No? Silang yung girlfriend niya tsaka siya, nakatakda ng magpakasal. Nung minsan, hindi ko alam kung papunta ng Guagua, papunta ng San Fernando, habang sila yung nakasakay sa isang sasakyan, na-aksidente sila. At namatay yung girlfriend nitong si Django. At siguro sa labis ng kalungkutan, hindi niya matanggap na namatay yung kanyang minamahal, nasiraan siya ng bait at naging palaboy-laboy. At ang nangyari nga sa kanya, nanatili siya doon sa tapat ng Don Bosco. Doon siya lagi kung saan nangyari yung aksidente. Kaya nung dati kinatatakutan ko si Django, nung lamang ko yung istorya, naawa ko sa kanya. At alam nyo, ngayon ang daming mga ganyan, no? Mga taong grasa. Kanina lang dito sa malapit sa health center, isa ring taong grasang yan. Nagtataka nga ako paikot-ikot siyang ganyan. No? Maglalakad tapos iikot. At alam niyo po yung mga ganyan, mayroon silang mga istorya sa buhay. Mayroon silang mga kwento. No? Kung anong nangyari sa kanila. Kung bakit sila nagkaganyan. Sa bagay, hindi lang naman po yung mga taong grasa. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kwento. Kung bakit ganyan tayo ngayon, kung bakit ka ganyan ngayon, mayroon ka sariling kwento. No? Kaya maganda pong alamin ang kwento ng bawat isa, no? Para sila'y maunawaan, maintindihan. No? Kung minsan kasi kagad nating hinuhusgahan, kagad nating kinokondinahan ang mga tao, hindi pa natin alam ang buong kwento. Kaya maganda po itong istorya ni Jose at ni Maria sa ating ebanghelyo ngayon. No? Sila po'y nakatakda na rin magpakasal. Pero hindi naman sila na-aksidente tulad ni Django. No? Pero si Jose, nabalitaan niya, di pa naman sila kasal, buntis na ang kanyang minamahal na si Maria. No? Kaya hindi niya lubos maisip kung paano nangyari yan. Nangyaring ganon. Hindi man sila nagkaroon ng relasyon, hindi pa sila nagsiping, no? Pero buntis na siya. No? Kaya inisip niya na baka mayroong isang siguro, ibang lalaki. No. Kaya nabuo sa isip ni Jose ang hiwalayan na lang ng tahimik si Maria para hindi sumabog
ang kwento tungkol sa kanya. Tayo para hindi babulgar ang nangyari kay Maria. Pero habang iniisip pa po niya itong desisyon niyang ito, siguro nagdarasal siya habang inaalam ng buong katotohanan itong pangyayari. Nakatulog daw siya at sa kanyang pagtulog napanaginipan ng isang anghel. At ang anghel ang nagpaliwanag sa lahat ng mga nangyayari sa kanila. No? Lalo na ang kay Maria, na ang kanyang kinabubuntis ay hindi bunga ng sinumang lalaki, kundi ito'y sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. At ang binubuntis ni Maria ay ang magiging manunubos, tagapagligtas ng sanlibutan na pangangalanan niyang Jesus. At alam nyo, si Jose, nung marinig itong kwentong ito at siya'y naliwanagan, pagkagising daw niya, tinuluyan ng pinakasalan si Maria. Buti na lang hindi siya padalos-dalos. Buti na lang hindi pa bigla-bigla ang kanyang desisyon na iniwanan kaagad si Maria, kaya nag-iskandalo. O kaya ibinulgar ang nangyari kay Maria, kundi baka pinagbabato si Maria kasi ganyan po yung death penalty sa mga babaeng nabubuntis na hindi kasal sa mga Hudyo. No? Death penalty, pambabato. Kaya ang ganda pong aral sa atin si Jose, no? Na hindi kailangan dapat magpadalos-dalos, kundi alamin ang tunay na kwento sa likod ng mga nangyayari at mga pangyayari. At sa atin po, kung talagang gusto nating alamin ang buong kwento, hindi pwedeng hindi ka magsaliksik, talagang hanapin ang katotohanan. Ito ang magandang halimbawa ni Jose, ang hinanap niyang buong katotohanan. Ngayon pa naman pong ito, nauso ang mga gumagawa ng storya, mga gawagawang istorya, mga chismis, indredos, mga fake news. Kung magpadalos-dalos tayo, baka mabiktima tayo ng mga fake news. Lalo na sa larangan po ng politika, parang naging normal na nagsisiraan yung mga kampo ng bawat politiko. Kung minsan ginagawa lang yung istorya para sirain ng kalaban sa politika. Kaya tayong mga ordinaryong mamamayan, kung hindi tayo maghinay-hinay, baka ma-fake tayo sa ganyan mga istorya. At kawawa naman yung mga taong kinokondinahan natin na hindi naman pala ganun, kundi napaniwala tayo sa mga maling kwento. No? Dahil hindi tayo marunong magsuri at hanapin ang tunay at buong istorya at katotohanan. Mayroon pong maraming palagi lumalapit sa amin, yung kapag may mga problema, alam, mga kabataan, yung kumisa para-para yung istorya sa mga bata. Lalapit ang isang kabataan, umiiyak. Ba't ka umiiyak? Yan ang tanong namin sa mga youth. Among kasi sinermon ako ng mga magulang ko. Bakit? Ano bang ginawa mo? Yun nga among sinermonan ako ng aking mga magulang. Nakinig sa ibang kwento, hindi pa man pinakinggan ang sarili kong kwento. At kung minsan po, yun ang masaklap. Pag inuuna pang pinakikinggan yung ibang kwento, kaysa sa kwento ng ito, malapit sa atin. Hindi pa talaga nagsaliksik sa buong katotohanan. Ito, bigla na lang nannenermon, naninigaw, o kaya nagmumura. Hindi ko po alam kung natatandaan nyo, nag-viral ito sa Facebook Isang dalaga, minsan nakasakay sa bus, nung pumarada ang bus para mag-pick up ng pasahero, sumakay po ang isang medyo parang matandang lalaki. At
pagka panik po sa bus na itong lalaki, nakuha doon sa CCTV, umarangkada na yung bus. Kaya buntik nang natumba yung lalaki at muntik nang nayakap yung babae, yung dalaga. At galit na galit yung babae. Though wala doon sa CCTV, ibig sabihin, hindi narinig yung boses, pero ayon sa istorya, pinagmumura nitong babae yung matanda. Kesyo nagnananching o kaya binastos itong babae. Hanggang pong dinala sa barangay itong matanda, malapit sa bahay nitong babae. At sa barangay po, nung nabalitaan nitong pamilya ng babae na binastos daw ang kanyang anak, dire-diretso sila sa barangay at yung isa sinuntok yung matanda. Natulfo sila. Kasi nung tignan ang buong katotohanan, wala naman palang nangyaring pambabastos. Yung pamilya, naging nagpabigla-bigla, dumiretso, hindi pa inalam ang buong kwento, sinuntok ang matanda. Ngayon po, hindi ko na alam kung anong nangyari dun sa pamilyang yon. Baka sinubaybay nyo sa tulpo. Pero gayon pong nangyayari. Pag padalos-dalos ay pabigla-bigla, kung minsan, yung desisyon natin baka mali. Baka sabi nga, huli na ang pagsisisi. At mayroon na tayong nasaktan. Kaya napakahalaga po ang halimbawa ni Jose na alamin natin ang buong katotohanan, ang tunay na istorya at matuto tayong makinig. Matuto tayong makinig. At sa ating pong pakikinig, huwag lang tayong makinig sa tenga at sa mata. Kailangan makinig tayo sa puso. Kung minsan kasi, yung mga mata din, kung anong nakita, gumagawa na kagad ng istorya. Yung mga mata natin, nagugas na kagad, naguhusga na, hindi pa man alam ang katotohanan. Sa amin lang po mga pare, may kasama si Father, may kadate, ang ganda. Hindi pa alam kung sinong kasama. Napakahalaga po na talagang alamin ang punot dulo nitong mga istoryang ganyan para hindi tayo unfair sa kanino man. Isa pong nanay, nasa lubong niya yung kanyang anak, may daladalang 2 mansanas. Biniro ng nanay yung kanyang anak, "Anak, sa akin na lang yung 1 mansanas." Yung bata, walang imik, kinagat yung 2 mansanas. Di ba kung minsan galing bata, dahil ayaw magbigay. Ako nga po, nung bata, di ba, uso, para hindi hingin yung kinakain, pupunoy mo ng laway, para wala nang hihingi. Sarili mo na. Siguro itong bata, kinagat ang parehong mansanas. Kaya nalungkot ang nanay. At paalis na siya, nung tawagin siya ng kanyang anak, "Nay," sabi niya, "eto sa'yo, mas matamis kaysa dito." Sabi niya. Buti na lang si nanay, hindi inusgan kagad ang kanyang anak na maramot, na ayaw magbigay. Gayon pala ang anak niya, ang mas matamis ang ibibigay, tinikman lang. Kaya napakahalaga po na talagang malaman natin ang mga laman ng mga bagay-bagay para hindi tayo magkamali sa pagtrato sa isa't isa. At napakahalaga naman po ang pakikinig. Lalo na, nasabi ko po sa inyo, nung unang simbang gabi, sabi ko, sa Pasko, bawal ang social distancing. Ang mayroon, physical distancing. Kasi ang dapat ibunga ng simbang gabi, ang Pasko, ay hindi tayo magkahiwa-hiwalay, kundi magkaugnay-ugnay. That we will be socially connected with one another. We will be socially close with one another. Hindi yung malayo tayo sa isa't isa. Para lang magkaroon ng tunay na damayan at tulungan sa atin. At sa ganito po, na gusto nating maging konektado sa isa't isa, napakahalaga po ng pakikinig.
Let us learn to listen with an open heart and an understanding heart para pakinggan ang istorya ng bawat isa, para sila'y ating maunawaan. At sa pag-unawa natin sa kanila'y sila'y ating matanggap at lalong mahalin. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At bilang mga magkakapatid na pinapakinggan ng Diyos sa ating mga daing at mga hinihinging mga pangangailangan, idulog natin sa Kanya itong ating dalangin. Ang sasagot natin, maging tapat kesa na keka o Ginoo. Maging tapat kesa na keka o Ginoo. Baning Santa Iglesia, sumulong niya king lugod nang mipakit, king upaya ning dibinong grasya, apag kalub ning talapagligtas, ipanalangin ta king Ginoo. Maging tapat kesa na keka o Ginoo. Baning yato, maniwala yo, king magligtas ng upayang Kristo, at mipalan ing kalam ning dibinong lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Maging tapat kesa na keka o Ginoo. Banding talasawa, apagit da, king paminsan metong, ning karelang katapatan at lugod, king metong at metong, ing upaya ning grasya ning Diyos, king matrimonyo, ipanalangin ta king Ginoo. Maging tapat kesa na keka o Ginoo. Bani tangan, lubos tamong magtiwala king lugod, at katapatan, ning kekatang dibinong tagapagligtas, ipanalangin ta king Ginoo. Maging tapat kesa na keka o Ginoo. Adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. O Diyos sa impami, king lugod mo, at tatangalan ming upaya, ning grasang pagkalub ng Jesucristo, ang anak mo, karing manalig kaya. Mananasan ang dingsablang pengarit anak, antabayanan no ning kekang lugod, kabang tatalakad doring bale, anong numag-aring kapayapan at pamisan metong. Itingan adon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mata sa mundo, di pulis ang pamanyaw mo.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo tindaon karinggamat mo. King kaligayat kalikning kayang lagyo, king kayak tamag kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, hoy paming miglalang, idala na kesa ni tingay Karistya, king bien ang ngalangang ganing kaya kangana, amete ban mikabus kami king kamatayan, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ing Ginuman tabi ake kayo, At kekaan timuri, yak na yoreng puso yun. mayat na luking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. Iti karapat-dapat at maturi. Tunay karapat dapat at matuli, ing pasalamatan da kang parati at numan kari. Hoy pa, Diyos king anangangad lubos mayupaya, kapamilatalang Jesucristong Ginumi. Bisyag daring sablang propeta, ing kayang panyatan, dila nening dumbirhen king kayang sekapunan, kambening alam kasimparang lugo. Si Diyanang wana tala paminyag ing kayang panyatan, at pepakilala ne karing tao inyang dinatang ne. Ulining imuna nung lugod na kekatamo, kit mo nakatamong tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ng misteryo ng kayang pangabay. Kanita, potang datang le, das na nakatang masigasig makabante at manalangin, kabang ding puso tamo, maglapo lang kapag mulalan at kapuryan. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya, lain makyabelang tuk ng babye kapuryan keka, at naming kakanta. Kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lug, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiya, ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanya mo naman kay baning apunan kinuha ning kalis. Pasibayang pepa salamat kaya ka. At bingay ning kalis kaning kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti ko nga minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biya ning anak mo. Daramya kaya kay ting tinapi ning biya, at ing kalis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yatu, ban may ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco, kay kaming Papa, at Florentino, kay kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid bing Pepe Inawan at maninayang subling miye, at ding sablang may yang unabi. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biya lang angga. Ban kaya be ng Maria, ang birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang mayupayang totoo kagong ning banala Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king halanganggan. Mapaminto king amahan tala pangabos at may bukibala ng turo nga tamang ining mangangas manalangin. God
Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasapaning kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo kaya kaming talapangabos. Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing lawen mo yung kasalpantihan ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya kang timurin. Asya talangan yung pugayan, coming from our hearts, ding balang metong kay katam. Kapayapan kay kanyan po. Kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasming amano mo, kumaya na ako. Hello. Pagana nga po, king kaya katang pong pamakinabang, muna po mag-alcohol taong po gamot, kadwa, row by row po, ing kaya katang pong pamakinabang. I-assist na katang po din kaya katang pong aseret, pati po king kilwal, row by row po. Tanggapan tayo po yung katawan ng Kristo, kapamilitan na ning kaya katang pong gamot, ali po king asbok. Dakal po salamat.
Karin pong kaya beming sisimbok ng live streaming, siklod tamo po ban pangadyan ing dapat espiritual ng pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyu ko, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ko, maigit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ko. Dapot pauli ningening pinandit, era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ko, bala mo mawari at yuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Manatili tamo pong makasiklod. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ngan tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milo retang miyawan na, kumayat na sanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mulang ngalananggang kapaynawan, detang mengayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at bang makasahop kami, karetang atyu king pamangailangan. Ipaniga pumiki ako, ing patuknangan mo no, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiye ang pong magari kambe mo, king kametungan ning banal na spiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, e mo sana pisawili ing aklis mi keka, king kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Hoy paming malugod, tatanggap keng pakaduluking kakang Santa Iglesia. Isadya mo kesa nang magmasusi kambening matampang dangalan, king daratang nga kapiesta ning ke kaming pangayat bus. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Ing ginuman tabaya ke kayo, at kekaan idu ko yore buntok yu para king masusing bendisyon. Panibalan yu king misan ing anak ning Diyos, dinatangya kaya katamo, panan yung datang yang pasibayo, mananasanang ing kayang panyatang, itad na kaya kayo ing sala ning kabanalan, at itimawa na kayo ning kayang kanwanan. Amen. Ing Diyos, gawa na ko sanang matibe king kasalpantayanan, matula king kapanayan, at alangkupas king lugod, sukat ning biyeyo. Amen. Masaya tamo, uling ing kakatang talapan at bus, dinatang yang mi biyebye, busal tamo, anting meto nga tao.
Potan datang yang pasibay king ligaya, ablasanan ako sanang biye alangangga. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paing tutu. Ingi pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ning kakatang kapag masusyan, yaw may tanang ening, lugaran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat king Diyos. Inisip namin, ibalipas na kaligtasan, malapit na, malapit na. Inisip namin, ibalipas na kaligtasan, malapit na, malapit na. Una-una na panaglinis na, kaligtasan, malapit na, malapit na sa kalitang minuna. Inulatang silang bantaya, sila kailang gaputan, masalatan inilabanan, kalundong teka ng nilutan, at niyaninting kayang kayanan. Inisip namin, ibalipas na kaligtasan, malapit na, malapit na. Inisip namin, ibalipas na kaligtasan, malapit na, malapit na. Dapat pong salamat at bengin ng Diyos kaya kaingan po. Niming at kaingan po kayong pamanuli. Panatilian tayo.